Galit ug ana. Hangin nyo? Doon na lamisa, Jules. Naray lamisa ba? Mangyaka ra tanyo. Oh, Yes. mukbang sa. Hi mga sis! So, welcome back to my channel. So, it's me again, Lars Ivanie Centino. And for today's video mga sis, so for today's content mga sis, so, kukuha muna kami ng mangga mga sis. So, malapit lang dito sa aming bahay. So, mga sis, so I'm with my friends, si ating yung Mix, si ating yung Arido, and it's giving mga sis book. So, mga sis, so, kukuha po kami ng mangga mga sis for the food lagay. Asa mo? Ano? Mag-ibig, ika? Kaya itong kuwit na sa buko. Nagilupon. Galit ug ana. Ay! Ay, sabat. Kaya mo tikwan? Ay, mama. Bugat ni. Yap. Hindi ka doon. So ito po ang nakuha nila mga sis. Bugasin. Uy, kamay. Oh, Yes. mukbang sa. Yan lang siguro na siya. O, diha lang na mix. Ibinaan namin. So dito kami sa labas mag-filming mga sis. So dito kami sa labas kakain ng mangga and it's giving. So meron na kami ditong salt. So ito pong mangga ng ating nakuha. Oh my gosh! So oh my god mga sis, so nandito kami sa labas mag-filming. Pretty bugla guys. Doon, kumpay. For the selfie mga sis. Me. Ala fears. Ay ko. Sige, kibong kuko. So mga sis, Ay, magpadulot pagkatapos tabi. na namin mag-nail extension with ate ni Miss. So, ito siya mga sis, for the food. Ay, hindi siya atom. Halika, yan na. Happy. Happy. Ali, yan na yung kamot ni. Ako, ikipan sila yung picture. So, mga sis, so mag-filming mga sis, for the mukbang ng mangga, and kakatapos lang namin mag-nail extension with ate ni Miss. So, ito po yung kalabasan mga sis. For the bugs lang guys. Diba? Pagkita mo yung dalawa yung amay mga sis. Pa, diba? Ang ganda niya mga sis. Like, it's given. Oh! Daka ko sila gusto. For the bugs lang guys ng ating mga here. So, mga sis, so, actually, malinis po itong dahon ng mga sis. So, ay, shit, okay. Oh my god, I got my new tattoo. Oh my god, you're way, Lars. Hi. Tato din na. Ikaw na, ikipan eh. Hi, love.
So hi mga sis, kakatapos na namin magmukbang mga sis. Oh my guys, so finally nakakain na tayo ng mangga and it's giving mga sis. So dito na rin tapusin natin yung vlog. So hope you like this video and bye! At ni Meek, bye!